sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Katawan, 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 katawan. Oh, katawan. Katawan, ingatan ang inyong katawan. Katawan, ingatan ang inyong katawan. Katawan, ingatan ang inyong katawan. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako, Makati po sa ilong, nakakailang bahin po ako. Nag-try nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala po akong nararamdaman, sinisipon po ako, ganun. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagurin. Sa mga nakikinig po, subukan niyo po ang rice coffee. Makikita niyo po yung pagbabago talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sige sir, sabi, ikaw, nag-testing mo na ko nga. Naragal ko man sa radyo. Ano sir, nagkuhan ko kaya thyroid. May goiter ka. Iyo, tapos sa primero kaya, medyo parang maburo ginawa. Kung naubustan do, sabi ko parang may improvement sa lawas. Nung nakainom ka ng rice coffee mix, kumusta na po? Kung magdiparay na talaga. Ano po ang may papaabot niyo pong mensahe sa ating mga tagapakinig? Sir, go ahead po. Kasi mga para renewed Monday sa buong ikol. Kung marat na mag-testing sa ako ba at tuloy ko sa naragal ko sa radyo. Sinurbaran ko man na, kanina mo na mamatayan mo. Improvement man talaga. Iyo, sir, totoo talaga. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Sikaindang po ng Pakaskasan, Marinduque. Ay ako po ay masakit ang tuhod, maga, at saka ako po ay nagahirap ng pag-ihi. Ay ako daw po ay may sa bato. Ay ngayon po ay nung gana ko na kumain at saka po maigi na yung aking tuhod. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po, nagpapasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang busong ko at saka yung sabi ng doktor nun, may pakita ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating rice coffee mix herbal coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n, parang may vitamins siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Brother Abacio po, San Pablo, Barangay Santa Ana. Malaki mong ginawa, nakapahinga po ang sakit ng pako. 4 years na po ako ganito, di nakakalakad. Kung ano ang iniinom ko, mga resita ko, medyo nakaalis naman ngayon, nabalik na hindi ako nakakalakad ng ayos po. Nagsimula na po magkaroon ng init yung pako, dati po parang may yelo. Ano masasabi mo sa mga nanloloko daw, nang buburaot, ma'am? Ay, Sige, kaya ma'am. nyo na lang po sila, dahil hindi naman po sila ang nakakaranas ng pagaling eh. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Karyon po ay sa malinaw. Dati, ang dalakang ko, maskit ang katawan ko. Sa ngayon po, hindi na po. Malakas na ako. Happy na po ako kasi wala na akong
mararamdaman sa aking katawan. No, anong may papaabot mo sa mga kabarangay natin na may mga sakit at karamdaman? Ang masasabi ko lang po sa kanila, subukan nila itong rice coffee, bumili sila para mawala ang karamdaman nila sa kanilang mga katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla. Magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Iskayuwa, Remix. Yoho, Nolly Boy! Masaganang buhay! Abay, tuloy-tuloy na naman tayo mga kabarangay sa ating programang inyong inaabangan at syempre pa pinagkakatiwalaan at ang programang produktong inyong tinatangkilik. Anyway, maraming salamat sa ating mga kabarangay, mga katropa na matagumpay na nakakabili at syempre pa patuloy na umiinom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Abay, meron naman po kayong mga pagpipilian. Meron naman tayong bagong sabi nga natin produktong pagpipilian. May Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, Rice Herbal Iced Tea at Rice Supreme Herbal Juice Drink. Abay, sabi nga natin mga kabarangay, mga katropa, kung paano nyo po nagustuhan ang epekto-benepisyo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, meron naman po kayong mapapagpilian kung sakasakali man mahilig po naman kayong uminom ng juice or inuming sa malamig na kung saan abay nababagay sa panahon po ng tag-init. At syempre pa, ang hinuming herbal na talagang nakakatulong katuwang po ninyo sa pagpapalakas ng inyo pong resistensya. And of course, mga kabarangay, nais nating paabutan ng masaganang buhay, maligayang pakikinig
ang mga katropa po natin dyan sa gawi po ng Samar, sa Leyte at sa Tacloban. Abay talagang marami naman ang nagpapamalas ng magandang epekto resulta sa kanilang kalusugan, sa kanilang katawan, ang ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Kung nagugustuhan po nila ang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, na kung saan mabilisan pong ito'y nauubos sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Yung ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, abay malaking pakinabang sa kanilang katawan at kanilang kalusugan. Anyway, kung may mga concern po naman kayo sa ating programa o dili kaya, ikaw, ano ang kwento mo sa ating programa? Pwede po kayong makipag-ugnayan sa ating programa ngayon sa 0930-556-3294. Ayan, maraming mga nakikinig pa naman sa atin sa iba't ibang dako ng kapuluan, lalong-lalo na po dyan sa mga taga Mimaropa area, sa mga taga Mindoro, mga taga Marinduque, Romblon, Palawan, na kung saan abay nauuna na pong nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. And of course, sa mga nakaantabay nakikinig pa naman sa atin sa gawi po ng Batangas area. Uy, sa Batangas din, sunod-sunod na nagpapaabot ang ating mga katropa, mga kabarangay, na patuloy nilang tinatangkilik, pinili ang ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea dahil ramdam nila ang magandang epekto, benepisyo. Kaya nga ang lagi ang pagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, ito'y isang indikasyon na talagang naramdaman nila ang magandang epekto, magandang benepisyo sa kanilang pakiramdam, sa kanilang katawan. Kaya nga nasasabi po natin na talagang ito yung trending na inuming herbal na kape na talaga naman pong walang pinipiling karamdaman. Abay, ito pong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Actually, hindi naman po siya yung gamot mismo. Yung hindi po siya gamot, ito po isang uri ng herbal food supplement. Bakit? Ano ba mga kabarangay ang kahalagahan ng herbal or herbal food supplement? Ito po pinapaliwanag po natin, gawa ng tayo po sa panahon po ngayon, kain tayo ng kain, inom tayo ng inom, kung ano-ano. Kaso nga, ang kasabihan po natin, busog ka nga sa mga bagay na kinakain at iniinom mo. Ang tanong, may nagtataglay po ba yan ng sustansya, nutrisyon, vitamina sa katawan? Kumbaga yung mga nakakaugalian po natin na mga soft drinks, mga fast food, mga ready to eat foods, busog nga tayo sa pang-araw-araw na kinakain. Ang kaya lang, ang problema, kung meron bang taglay itong sustansya, nutrisyon, vitamina. Kaya nga ito po yung sinasabi nga natin na food supplement, na kung saan siya po ang tumutulong, pumupuno sa kakulangan ng nutrisyon na kailangan nating mapaglagyan or lagyan, dagdagan. Ayan, anyway, ang ating number mga barangay, pwede kayo shout out sa mga nakaantabi po naman sa atin sa gawi po ng Romblon, sa mga taga Palawan. Sa mga taga Palawan, meron na po tayong supply dyan na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Uy, sa mga nakikinig po naman sa atin
Medyo may kabilisan po ang ating programa. Ano po, may kabilisan gawa ng napakabilis ng oras. Pwede po kayong makipag-ugnayan kung may mga concern din po naman kayo sa ating programa sa delivery number natin. Sa delivery and distribution. Ito po yung number sa 0920-929-6657. Itong ating produkto nga pala, abay mabibili naman po ninyo dyan mga kabarangay sa South Star Drug. Sa South Star Drug, maaari po kayong makabili ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Meron na po riyan sa iba't ibang mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Ito po ay talagang available sa mga butika. And of course, sa iba pang mga tindahan dyan po sa inyong lugar. Uy, sa mga nagtatanong sa ating number, sa 0930-556-3294. Abay, nakakatabang puso ang mga pinapaabot niyo pong mga text messages sa ating number. Abay, nagpapasalamat sa ginhawa na dala at nararamdaman kapag umiinom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Ano po? Kaya nga sa mga kabarangay natin, ano ang share mo? Ano ang kwento mo? Ano ang naging karanasan mo sa ating produkto na Rice Herbal Products? Para sa gayon mga barangay, nakapagbibigay tayo ng dagdag na kaalaman at syempre pa inspirasyon. And of course, ito pong ating produkto, wala naman po itong side effect. Wala naman po itong overdose. Kaya nga pwede sa mga bata. Kahit na sa mga buntis, pwede. Sa buntis mga barangay, ano po, abay tamang-tama sa mga kabuuan na nila na oras na yung naka-schedule ng mga anak, pwede na po kayong uminom nitong ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea or Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Unang-una, ano ang dala po nito? Kapag kayo po iinom at umiinom na ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, abay hindi po kayo mahihirapang umire. Ano po? Yung pagkakaroon ng dry labor, hindi po kayo mahihirapang magsilang ng iyong sanggol gawa ng rehydrated. Kumbaga, ang magandang na itutulong niyan, abay madali po kayong manganak. Yung mabilis ang paglabas ng bata. And of course, ito po ay pwede naman po mga barangay. Ito habang kayo po ay naglalaga ng tubig, abay sa panahon po baga ngayon, kung nyo pong maiintindihan, laganap po ngayon ang pagkalat ng COVID virus or yung tinatawag natin na coronavirus 19, kaya nga COVID-19. Alam nyo po ba mga kabarangay, ang isang alternatibong paraan para malabanan, malakasan, malampasan ang mga karamdamang nagpapahirap sa ating buhay, lalong-lalo yung mga suspected COVID carrier, abay itry nyo po mga kabarangay, mga katropa, yung sinasabi nga natin na steam inhalation. Habang kayo po yung naglalaga, nag-iinit ng tubig para makatimpla ng mainit-init na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, gawin po ninyo mga kabarangay yung tinatawag natin na pagsuob. Pagsuob, yung lalanghapin nyo po yung steam, yung mainit-init na hangin na nagmumula sa inyo pong pinapakulo ang tubig. Mas masarap niyan mga 5 to 10 minutes. Abay, ang sarap po niyan mga barangay. Nakakatulong po yan, nakapagpapagaan ng baradong sirkulasyon, lalong-lalo na yung may mga tinatawag po natin na sinusitis, yung may mga
asthma. Makakatulong po ang ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea pagkatapos nyo pong magpakulo. Ano po? And then, yung steam inhalation mga barangay pagsusuob, abay nakakatulong po yan sa pagtunaw ng mga mikrobyo, bakterya, mga virus na nasa ating lalamunan, nasa sa ating ilong. Kaya nga, kung inyo pong mamarapatin, abay itry nyo yung steam inhalation, ang pagpapausok. Pagkatapos, pwede na po kayong magtimpla ng mainit-init na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Mas masarap pagsasabayin po ninyo. Paghahaluin po naman ninyo para mabilis ang epekto. Anyway, may mga concern po kayo. Sige na, pwede kayong tumawag sa ating number. Live na live sa 0930-556-3294. Ayan, ulitin po natin ha. 0930-556-3294. Masaganang buhay, Kuya Jig. Share ko lang yung naging karanasan ko sa pag-inom ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Ako po'y dating inaatake ng high blood at laging nananakit ang aking batok at minsan naman abay walang ganang kumain. Nais ko sana makabili ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Kaya so lang, Kuya Jigs, mabilisan daw nagkakaubusan. Yun ang tinatangkilik ng mga mamimili. Yun ang most saleable na kape sa ngayon sa aming mga butika dito po sa San Fernando. Ngayon, Kuya Jigs, 2 karton na lang ang natitira na Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Binili ko na lang po yung Kuya Jigs. Trinay ko na timplahin, bumuhos ng mainit-init na tubig doon sa Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, nagustuhan ko, Kuya Jigs, ang lasa ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Iniinom ko na po yun 3 to 4 cups every day na ayon po sa iyong paliwanag. Abay, unang-unang naramdaman ko nang maubos pa lang after 2 days ng 1 karton na Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, yung aking high blood, Kuya Jigs, unti-unti na pong bumababa at hindi na po nananakit ang aking batok. Ang pagbabawas ko, isa rin po sa aking napansin na para bang ang ganda, ang gaan ng pakiramdam kapag nakapagbabawas. Uy, maraming salamat sa mga nagtitext po naman sa atin. Kaya nga sabi nga natin mga barangay, wag nang maging ignorante. Wag nang mag-inarte. Alamin na, tuklasin na ang epekto-benepisyo ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 o dili kaya ang Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Kuya Jigs, itatanong ko lang kung pwede po ba sa mag-asawa na hindi nagkakaanak ang pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, pwedeng-pwede. Pwedeng-pwede ang ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Kaya nga sabi nga natin, subukin mo na, tuklasin kasi marami na tayong mga ebidensya ang magpapatunay ng magandang epekto-benepisyo sa katawan ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Wala po itong pinipiling edad, mapabata man o matanda, pwedeng uminom ng ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Ito ang ebidensya ng mga nakasubok ng ating produktong Rice Herbal products. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po. Si DC, taga saan ka DC? Nararayan sa Longdigig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Yun na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, hindi na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung kan ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee?
Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Elmer, Valencia, kabuhay ka mariniso. Magsisisi na ako. Madalas po kasi nangihina ang katawan ko eh. Tapos nag-chill ako. Madalas akong umihi. Siguro mga 6 times a day. Yan pong ano ko, diabetes ko, yan ang nakatapahin na sa akin. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix? Hindi na ako masyado nangihina. At saka yung pag-ihi ko, hindi na tulad noon na halos every ako nag-ihi ako. Tunay at totoong sinasabi ko, magtaram ka lamang ang sa imong kamatian. Ang humayan, tukuyan. Ano masasabi mo sa mga intrigang nabayaran daw? Ang sinasabi ko po, matagal na akong naghihirap sa pananamlay ng katawan. 2 days ba lang dahil inom ko. Ang dami na pagbabago sa nararamdaman ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Salve po, dumalasa, tagagawa. Sumasakit po yung katawan ko kasi lagi pong busy sa 3 kong anak, nag-aasikaso, naglalaba, nagluluto, lahat po ginagawa ko. Maganda po yung rice coffee talaga, masigla lagi yung buhay ko, tapos naging normal yung regla ko. Nakakapi na tayo, magiging healthy pa tayo. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yan, ibo na binti po, kanapwa. Yung madalas pa akong lumijinggil sa magdamag sa gabi, mga 10 times. Ngayon po, mga 5 times lang. Ako pababa na pababa. Magaling talaga tong rice coffee natin talagang tumatalap. Naging maliksik po at masigla ang aking katawan. Ilang taon na po kayo? 75 po. O kumusta ang pagtulog? Ayan po, masarap na ang pagtulog pag mayroon rin yan. Ano pang mga nagbago sa iyong pakiramdam? Yung pong pananakit ng katawan, pag napagod ka, naalis po, maaliwalas ang pakiramdam. Nawawala po yung mga sakit-sakit ng mga muscle sa ating mga katawan, lalo pag napagod ka. Uminom ka ng mainit na rice coffee natin talagang gumagaling, masigla. Yung hindi po nakakapigil, you try. Subukin po, hindi kayo magsisisi. Napakagaling talaga ng rice coffee mix 14-in-1 plus 1. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Antonio Guerrero po, Dalayacan, Lucena City. Kasi po narinig ko sa radyo, maraming napapagaling. Kaya po ako nag-try. Yan nga po, bumili ako ng 2 taon. Hindi ko pa nauubos. Hindi ko nawala na yung sakit ng balakang, yung bukod sa sikmura ko. Kung nag-try ako ng rice coffee, nawala ko yung aking karamdaman sa katawan. Hirap po akong umihi. Ay ngayon, normal lang. Ay ngayon po yung kalwa nung ilabas yung aking. Ay hindi maganda lang. Puti na nung ako yung makainom ng rice coffee. May ito lang ako nakakainom pa lang ako sa Shea na 8 piraso. Ano masasabi mo sa mga nakikinig sa ating programa, Sir Tony? Ang maganda po nila, i-try nila para po malaman nila kung ano ng rice coffee made. Ikaw, gusto mo ba ng kagalingan sa iyong kalusugan? Uminom ka na rin ng Rice Coffee at maramdaman ang tunay na ginhawa na dulot ng Rice Herbal Coffee Mix. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay. Sino po ito? Si Leticia Pabor po ng Santa Elena Bula. Ma'am Letty, di ba sabi mo nakainom ka na ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Ha? Po, yan po ang pinag-iinom ko. Kaya lang po sa ngayon, lockdown, di po ako nakababakal. So anong naramdaman mo sa pag-inom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, Ma'am Letty? Maresistensya po, maresistensya sa katawan. Eh, halos pakiramdam ko nga po, nawala na yata lahat ng ano po sa katawan. Bumata ulit. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Ayan mga barangay, matagumpay na naranasan nila ang masaganang buhay. Uy, sa mga butika, pharmacy, drugstore, mabibili ang ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Diyan po sa inyong lugar. Anyway, binabati natin ang maligayang pakikinig kay Kagawad Flory Kalugdan at kay Manifa Kalugdan.
Diyan po naman sa Bunleo, Torrijos. Oy, sa mga taga Buwak, Marinduque. Diyan po naman sa Bunleo, Torrijos, Marinduque. Maraming salamat. Anyway, mga barangay, napakabilis ng oras. Kaya nga, isulitin natin ang pakikinig at pagtangkilik ng ating produkto na talagang labis na maganda ang epekto sa katawan. Sa mga taga Bunleo, Torrijos, Marinduque, masaganang buhay. Ako pa naman si Kuya Jigs. Katawan po natin sa technical side, si Engineer Noli Makawili. Ako po ang iyong lingkod, laging nakakasama sa kalusugan at syempre pa, kagalingan. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihincia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba nakainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang taon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakalawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. For 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sabay